Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? At nagbabalik ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony, na hindi tumitigil tumakbo hanggat hindi ka nakikita. Alam mo ba, mali yan. Hindi ganun yun. Yung tamang pag-ibig at yung tunay na pag-ibig, hindi hinahanap yan. Mali! Kasi sabi kasi, di ba? Kasal ka na, di ba? Ano, kasal o sakal? Yan, loko. Matanong nga kita, sige kuya. Habang nakakunot niyang noo mo, tatanungin kita, serious matter. Woo! Serious si Mara Tony. Masasabi mo bang happily married ka ngayon? Oh, bakit parang umiiling ka, kuya? Ano, sakal, kasal, ano ba? Well, kidding aside, alam mo marami ang may partner ngayon na hindi masaya sa kanilang marriage. Pero mga iba nagpapakasal ng maaga kasi yung iba napipilit ng mga magulang. Actually, di ba, nung huli, nag-usap kami ng mga magulang ko. Sabi ko, bakit ganun, no? Nung unang panahon, kapag mga sing-edad ko kayo, mga 25 years old, ayan, yan na yung mga stage na pwede ka na magpakasal. Kahit sino pwede na dyan. Basta mayaman. Madalas sasabihin sa'yo na magulang mo, uy, Mara Tony, hanap ka yung doktor. Hanap ka yung abogado. Okay lang kahit hindi masyadong gwapo, basta may pera. Pero ngayon, syempre, since iba na ang generation ng mga bata ngayon, katulad ko, na hindi na po tayo masyado nagmamadali sa love life na ganyan. Minsan, mas una pa nating iniisip ang ating career. Alam mo kung ano nasa isip ko ngayon? Dapat kapag mga 30 years old, sige, paagahin natin na konti. Competitive tayo. Mga 28, dapat milyonaryan na tayo. Siyempre, gusto natin maraming pera. Alam mo yon, meron tayong mga kanya-kanyang mindset. At yung mga kabataan ngayon, yan na yung mindset. Gusto nila yumaman agad. Gusto agad may kotse. Okay lang kahit walang love life, basta may cellphone. Uy, doon naman, makakakita naman tayo doon ng magandang DJ. Titigan na lang natin si Mara Tony, pwede na yan. And my point here is, sa lahat ng mga maagang pumag-ibig, well, wala na, naipasok mo na yan. Napasok mo na pala yan, sorry. Napasok mo na yan, nagpasakal ka na, ay kasal. Well, all you have to do now is respect your partner. Kung may mga bagay kayo na hindi na masyado na pagkakaintindihan, kasi nga pares kayong, lagi kayong aggressive, away kayo ng away. Minsan, alam mo, dinadaan lang yan sa konting lambing, konting suyo. Alam mo kung paano mo susuyuin yan. Ay, madali lang. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Mamaya, pag uwi mo, suot kayo ng sapatos. Suotan mo ng sports bra. Tapos, ayun, sabay kayong maglakad at tumakbo sa labas. Dapat na syempre holding hands. Alam mo, maganda yan kapag wala kayong pera sa Valentine's Day. Lumabas na lang kayo. HHWW. Lakas maka Gen Z. Kaya mamaya pag uwi mo, alam mo na ang gagawin. Yayain si Mrs. na mag-date. Walking, pwede na yan. Basta don't forget to hold her hands, okay? At syempre, habang pauwi ka ngayon, kung lilipat ng istasyon, dito ka lang. Here's another song from Jojo Mendres, entitled Somewhere in the Past. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.